Kaligtasan naman ng mga turistang dadagsa sa Bulasi Beach sa San Fabian, Pangasinan. Sa mahal na araw, pinaghahandaan na. Para sa detalye, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Pinaghahandaan na ang kaligtasan ng mga turistang inaasahang dadagsa sa Bulasi Beach sa San Fabian ngayong darating na mahal na araw. Ayon kay Dominador Navarro, punong barangay ng Barangay Bulasi, inaasahan ang pagdagsa ng mga lokal na turista at beachgoers sa naturang lugar sa panahon ng Semana Santa. Sa ngayon po, pinaghahandaan na namin yung parating na mahal na araw. Actually, yung activity natin ngayon. So, kaya kami medyo busy yung mga taga-beach namin. At least po, actually karamihan partner nila ng gabi nagrurubing yung mga PNP natin ng San Fabian. Environmental fee po yan. So para saan po ito? Pag naka-deposit po yan, so pwede natin i-withdraw yan, pero according to COA, according to accounting, hindi basta-basta galawin yan kasi dinideposit natin yan Para sa sa pondo. improvement. Yes po, para sa improvement ng funding dyan sa mga dagat kasi halos dyan tayo nakatutok ngayon dito sa Barangay Bulasi. Dahil dito ay patuloy ang kanilang mahigpit na pagbabantay sa Dinarayong Beach upang matiyak ang kaligtasan at seguridad ng mga bisita. Binigyang diin din ito ang pagiging responsable ng mga bumibisita lalo na sa tamang pagtatapon ng kalat at basura upang mapanatili ang kalinisan at ganda ng beach. Hindi rin pinapayagan ang pagpapatayo ng mga iligal na istruktura malapit sa baybayin upang mapanatili ang maayos na itsura ng lugar. Kaugnay nito ay ibinita naman ng punong barangay ang mga water activity na maaaring subukan ng mga bibisita at mga cottage na maaaring avail ng mga nais pansamantalang manatili sa nasabing beach. Kasama mo na rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.